Paulit-ulit naman kayo, para kayong timang. Hindi naman kami babae. Lalaki kami. Dapat timong. Ang babae, timang. Diba? Timong. Si ka ate Timong, kinadji ipag mo nga ni mga timang. Dami niyong alam, kanina pa ako nagpapasama sa inyo. Bakit? Saan ba kasi tayo pupunta? Kila Dems nga, ang kulit nyo naman. Sige, kutuan tambak. Sige kayo, tapang ko lain na aga si Jibalay. Parta ka ma. Uy. Tara na. Oh no! Apa yun? Hindi mahal Andres. Lain ng mata, tapos ikaw magsusukdal dito. Hindi namit kaya ni. Apong. Ayun. Oh, may isa. Apong mo. Apong mo. Ano, tulungan ka. Oh. Nani? Eh? Nyamut tuh nih. Ali. Nagalis ni Andres. Nagagat maala. Pumag. Ka. Oh, dua. Wait a minute. Ni. Mas dyan. Nani? Oh no! Andres, gamaman. Ang mahala. Nalais to di bangos nga sigangi. Sigamit. Wait a minute. Napakay ka sa tipi nagkitang kanya kandray. Oh no. Kisti sabong gumagawa at tagayon, kala ka pa isong gapong. Kaya nang serbi natin singgapong na madim gamitin. Gumagawa at tamo na eh. Mabali natin ang sigang maon, tuyo lang umot ka. Sige, tangaro din, tapay gumatang tituyo. Pasakam. Madibipidot. Ano pa lang? Handa? Manuga taong matuyaw. Duwa lang duduwa kami ilang di balay. Ay, duwa. Duwa kasi katindog na eh. Andres, Galit ka ba? Baak, saan kayo pupunta? Pag kami gumatang dito yo, ay kasakatak na eh. Aray ko mo, nagsakit, nagpamukilak eh. Kaya kan tataka pa nagpamukaw. Ouch! It hurt. Mga siraulo talaga tong dalawang to. Bakit? Saan ka ba pupunta? Oh yeah. Magpapatulong sana ako sa inyo para magkabalikan kami ni Dem. Dito ko na. Para sa anong paraan? Alam kong kayo lang kasi makakatulong sa akin. Para sa anong paraan? Oo nga. Teka si Andres nagapgad. Siyempre nagabuti ka agong ko. Nani? Oh no. Lakas talaga ng tama nyo. Sige na, tulungan nyo na ako kay Dem. Ano? Tulungan ta sa una. Oo na, basol mo mo. Sige na, samahan nyo na ako. Para sa anong paraan? Oo nga. Paulit-ulit naman kayo, para kayong timang. Hindi naman kami babae. Lalaki kami. Dapat timong. Ang babae, timang. Diba? Timong. Si ka ate Timong, kinadji ipag mo nga ni mga timang. Dami niyong alam, kanina pa ako nagpapasama sa inyo. Bakit? Saan ba kasi tayo pupunta?
Kila Dems nga, ang kulit nyo naman. Sige, kutuan tambak. Sige kayo, tapang ko lain na di aga sa di balay. Ha? Parta ka ma, Uy. tara na. Oh no! Ang gaganda nyo naman. Ang gaganda. Ang kukulay pa. Ang lamig. Ang bango. Ang bango nyo naman. Sis! Ang ganda mo naman! Bagay na bagay mo. Sana all. Talaga sis, bagay ko ba? Maganda na ba ako? Oo sis, magugustuhan ka na ni Basilio. Talaga ba? Sis, isuot mo din to oh. Bagay mo din to. Sige. O ano sis, bagay ko na ba? Ang ganda mo sis, bagay na bagay mo. Sis! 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 Sigurado sis, magugustuhan ka na ni Crispin. Ha? Ay, ayaw ko si Crispin. Gusto ko si Andres. Sa bagay, mas bagay kayo ni Andres. Tara na nga sis, maglakad-lakad tayo. Sige sis, para ma-expose ang ating kagandahan. Sige, tara. Sis! Si Pulgoso! Oo nga. Hi, Pulgoso! Pulgoso, hindi mo na ba ako nakikilala? Ako to, si Marimar. Ha? Tara na sis, baka di ka na nakikilala. Hi girls! Hi, Pogi! Yahoo!